siyempre, tunog Speedone Soldier. Ultimate Crazy Boost V2 na ating frame. So, bibuild natin ito, Lods. It's a boost type. Okay. Ang kanyang old hubs niya, ang kanyang old na kanyang wheel set is naka non-boost siya. With the Shimano non-boost siya, Lods, na nakalagay dito. So, hindi siya pwede rito sa kanyang boost type na frame. So, we have to change the kanyang hubs. So, gagamit tayo ng Speedone Soldier boost hubs na naka Microspline. Sa Microspline, the 12 speed ng ating Shimano. So it's a Microspline na hubs from Speedone Soldier. So Microspline boost hub to ang ating Speedone. So anong meron dito sa Speedone Soldier na boost Microspline? So, available to load sa kanyang specs. Yan ang kanyang specs. Ayan. Pero ang gagawin lang natin dito, hindi natin kakabit ang front hub niya kasi kanyang fork loads ay hindi siya ay non-boost, boost type to, so old hub pa rin gagamitin natin. So likod lang natin papalitan nito. Gagawin natin to. So kalasin natin riser nito, pakalas sa rayos, then ito ng ating ilalagay. Front axle hindi gamitin, pero ang hub nito ay siyempre 6903 kanyang bearing yan. So sound niya siyempre tunog Speedone Soldier, so mahina lang ang sound niya. So, 1603 na to, 1603 ang kanyang bearing. So pull siya, pull din sa kabila din is pull. So pull puro hila ang kanyang end cap. Bearing size niya sa kanyang prehab bearing ng Soldier na Microspline boost type is 6803 sa prehab size niya, prehab. Lilipat natin to, ito, dito. I-load sa ating gagawin for today, then build natin to. Ang kanyang mga presentong old lang, tinanggal itong luma lang ilalagay natin dito. Pinalas na to sa isang bike niya na frame, lilipat na natin ng parts dito. May mga surka-surka. This product, pagkatapos ng sakuna, si Boost V2. So, Fort Santor. Santos. Siyempre. Naka-jury jury ang kanyang brake set. So, ito ang top tube niya. So, maliit lang siya. Microspline. Large saw.